3, 2, 1. Dajay. Ayan na tao eh. Jadi ito ka no buhok Eh, na. dajay makanangkal. Nagwapo ka pa ini eh. Ay namabalik ka Basta kansunan kabutong na mo kagisangaw. Kansunan na kagisangaw. Makanangkal. May katoy ng kao. May Ay, bibig kung ng pa kao. lang tataarap mo. Animal ka lang kaduhay paalang tao di pikas na. Ingay! Dana ka nung alakay. Pan nakadextrose na di arakaw. Ay na, mabait siguro dati nga mamunawan eh. Pan nakadextrose. Eh, makatuya ng kal. Gure ka. Ayusin Angkal. May sadakan mo. Kasano ti tamang tata? Baset. Ado, winod. Ado, kasano ti tamang tata? Mano nga percent? Awan, 1/4 lang. 1/4. Uy, ay kasa lang. karne 1/4. Ang paiso nga pa nakadextrose mo ti arak. Yes, Bumulo ta mga rotilizer ta sigya pa di sang aw nagapoy. Guwap ko na. Ibabata mang Ibabata pa lang dayta. Oh, di ba bang biig? Di mo dati yatang Siguro dati ala kayo iti gaddilin siguro ti ulo na. Sa pukis gaddil ka nagugutog mo. Nagsugnot pa ini. Kung may tapok mo kas kakalas Mr. Suave. Apay simsim po ka mga katabakwan. Nagsugnot mo dati buhok mo. Maaliti ka laang. Awan taramidan So nga tayo. tayo jay suleng tado ta. Jay. Aguri ka na video ti YouTube. Ay dajay di YouTube. Tataan ka lang niya tinagan mo. Nagado nga tao, ito, siya pinapili. Si Tagaro ti sa kagapag katanga na ba eh. Well, nagwapo ka di pa nagkita may. Wow, nga katama lang last of minukwa. Nga tinagan ng kal. Mark Hill Pelson. Mark Mark Hill. Hill. Kasi nga Marta ka. Mark Hill. Naga- Hinanay mo ti kasuon mo. Yeah? Alias Kasuon mo, kasulat Alias mo. alias. No, Yeah. Taking ka na. Pinyadi, alias na. Naghanap mo tayo alias mo. Balas mo tanagan mo atakin. Balik na nung di ayun. Mia. Ay, ayun. ayun. Eksakto kanyang tiyong, na tiyong kabutong. Gapo ti arak. Mano ti tawon na ni Uncle Ayeng. Mano ti tawon mo? Nagwabi lang. Mano Mano? mo raw. Daman ni Daman Ro. kapi di birth certificate mo. Mano ti tawon mo? At dahil birth certificate ko, titawin ko. Mano mo tawon mo. Kita dyan di birth certificate mo pan nakayanak mo lang dadyan. Len awan ti tawon mo iday. Malapit na yun nga. Nagatidog mo ngayon. Sige. Basta ka na di kagwami di bala yan. Ano tawon mo? Nabiyak ka pa ay. Ano tawon mo? Ano tawon mo? 5-3. Pag-training, nasapapan na kalungtot mo ah. Di ka pa nagmarmara sa bakalangatang ka. Gapo ti arap na kainin. Ayan. Ada asawa ng kalayeng. Awan na kaya. Buna. Pas pangarigan. Ingay na. Pas pangarigan. Ikan na ka na hapo just the chance na siyak ti maasawa mo. Wow. Kaya mau. Indiya mo ano niya po, just no ba? Ana. Ikan na ka karon ti chance. Ay, makamuka yung dapat ta. Nabi mabaga, si Ninong. Budal mo dati. Na. Ninong tay suna. Mayat ka. Ako rin dati damagarot kaya na. Niya? Kaya mo ni Soleng. Kahit ko na suleng, No. Ni Apo Justin, Ninong May. Nagiro mo data kondisyon mo. Narigat ka dyan. Naningin nga kaya mau. Ningin kaya mau. Kaya na mama. Abay talaga din! Abay ka. Upas na si Kapay Lugi ah. Tas pangaringan-ringan. Magunaw ti lubungaw. Uway. Agingginaw. Nagpigsa ti gingginad na. Tata aming dagang agreng nga. Uway. Tata rumwar na di pong may kapal. Uway. Bunananay. Ingay ayeng. Ay. At dati bagak kinyayaw. Inya di jay. Duduwa kayo nga nabati ti lubungaw. Uway. Tata dati sa jiskaw. Tata ti kayat ko kung mga mangyari. Ang paado kayaw. Ay, kasawa kami. Agasawa kayaw. Ay. Win na no, diyo kaya dali nga kondisyon ko. Ay. Sulto mo na kay taringat niya nga ramidan. Nagapilitan ang awapan din rin na tayo bisok ko lang ang bagi ko. Abi nga ay,
Agado nga mang takal kanya, konsumisyon pa. Di payat. Gutad ko lang yun. Hindi, ako rin ka ba? Sumapli mo tas ang aw mo. Nyangot to, makaali. Ang kalayay. At datrabaho. No, kastoy, awan trabaho. Nung tibigat nga. Tibigat. Bigyan mo ah. Awan trabaho. Awang trabaho. Sagot. Hindi trabaho mo garod. No, tatarabi awan trabaho. Isu garod. Tanda bagay may nabigat. Anda. Hindi garod. Oh. Tumadir ka dyan, tapintoran ka. Pintor. Ano mabalik ka mga nagpintong dagiti ni Nitso kas dyan. Panchong. Kas dyan. Ay, pang-pancho na lang. Ay, laban naman. Angkay. Nagkari mo dati nga lakay. Well. Agore kangkal. Awan ti balak mo nga gasawan. Awan balak mo nga gasawan. Anda, apa ya? Nandamaga ka rin ta siyang kasawaan ka. Kasawaan ka karo daw. Nagswintiyak na siyang Nag-isargang mo ta panaginom mo. Yung may kamano-kamutan nga sa awak. Ha? Ay, makamano ka nga sawaan. Wow. 12. Ay. Dalawan, mabaling ka umunod yung jayo. Kaya mo? Nihingin ka ng asawa mo. Kaya nagswinti ka na siya ti maasawang ayeng. Abaya. Hangka nga pagtaltalunan, hangka pagpinpinturan, Wow. hangka paglablabaen, Wow. hangka pagdaldalusan yung unang tibalay, Wow. hangka paglulutuan, Wow. kadlas na hamor aramidan, Nya. hangka mangmangan. Nataya na. Sa doon mo yung kabigutan. Nusak ba't di masawa mayang? Eh. Kuray! Stop tukong! Nusak ba't di masawa mayang? Eh. Ang kapulos pagsitsidaw ti bagguong. Tapay. Ibusun na tayo asin. Daramitan tayo ayay. Well. Agay ayam tayo niya. Wow. Harap tayo tantasangwanan taliw-liwaan tayo amin isuda. So amin ay bagbaga tayo winor aramitan tayo ang Angalaan. Akan tatayo. Akan tatayo. Tapos, nakansyon kami ti Ilocano song ni Ingay. Nya. Amin nga aramidan kinya na. Ay, nukas pa ka rin ang kinulding na dataulong, kuldingan mo dati Nung ulo. inungwang ka, ungwang mo. Ay, nang balang suleng. Madiya ka na. Mading kaya. Tas na si Kapay Lugi ah. Apay nga dadim ka ni Ingay. Hindi ako rin. Chusin di animal. Kaya to, atong pa ni Ingay. Well. Ikatakan na kati may sa bulan mo nga istaka redors. Well. Hindi ka kaya. Apay ka din ang kayat. Rindoros may painom na kanya. At least, ang redors mo, napay kabalyo. Wow. Diba? Nasakimot ang mo kalakay. Kasi taramitin tayo ah. Okay. Na nagimar pa yung ipon na suleng. Kaya? Kas lang ipon, tiragadik lang to. Marununot pa. Anggal, abon mo, tanagtubo. Wow. Ay, am tanog tubo data, agarap ka tiubot ti bakla. Ang kakanumang mga tipipit, tanong mga marunong. Ay, nangang kapipitan. Sige ka lang. Kasi taramitin tayo, ang kansyong kami ng tisuling, di ba isang Ilocano song. Tapos nun, iga man nataulog, iga na mo ti ulog. Ang ulang namin. Manipod ulong, agpab pababa, agpab pababa, agpab. Maya nakaruba na iying ama nagpadigaw. Joke lang nga, Dangkol, makiride kong ka. Mamanipod ulong, agpab pababa, agpab pababa, Itaya naman. Hindi ka naman, mapakit mga tanatakas ta. Injakan mo. Sobra ka pa naginom na. Tumandar pa eh. Injakan mo ah. Patatirun ta. Yala tikwa, itok ko lang din isang katimarong kita, tungkala. Talaga ko yan. Nagtangkon mo no. Si Kansamo, binalsa mo ni Galileo. Wingin kita niya. Una no sa ka lang tagtaling ah. Nag-iiman, nagkakawag na tiramay mo ni Kaslalaya. Ni, apa damat tikam ni mo. Inya gano'n. Kimang Kimang kandila na ako. Uy, kandila. Nag-iimar na ipikukum ni Kalasuyong titabakaw. Sige, at sala tayo ka rin doon. Duwa kayo, at sala kayo kinisuleng. Gamang isikat man di suling. Nay, ikaw karog. Agsilos na. Amo ba ka? Amin naging igam ti sikat ko ang suruswerte. Wow, kasi kakarong kursunada may. Niligo mo mo. Dagi ka mo. Awan ta Awan, reklamo. nagreklamo nila kayo na. Sige. Sige. Sige, tumartag sala tayo ti Balsay. Basta. Ayun sao, amoy pang pangato ah. Wey, nabunyi ka ng tatoy. Patilas ka ng igom ditoy na 40 days. Tapos, patilas ka ng igom dito pangir
nakumatos. Ginauti nga nagigod yung susuningin na nga pa, tiwiting. Hoy. Ay, kasa. Ito yung mo tanggal. Apay ngay tatatingin pagigama animal ka. Basta, basta, nung nairot, ang reklamo ka ah. Wala yung kagre-reklamon, makita mo no lumitong ka. Hindi na rin ka palito mo. Apay, Hindi na ka nalampag. doon. Ah. Wow. Sikat-sikat patay. Gawin yung sikat ko. Iba ba mangkal tanay, medyo kas nadapugot. Nadapugot. Nagtikos ka. Yes, Paano? Patay. Tatay nga alas 5. Alas 5. Bunang luso. Ay, sige, magsaw. Kalin na sumat. Hindi ka lang, hahanap ka nga patay. Hindi ba kaya mo uminom mga uminom tayo arak? At Well. least dapat awan mariga mo. Uwe. Okay, maestro, pasok. Palakpakan tayo mga aye. Oh, kapag pinigil. Umapalak mo. Nung isuling. Agukay ka ah. O nung isuling. Itinig ko nagigamam sikot. Huwag umapalak. Dito yung magtipagiggamam. Ali ah. Huwag ka siyempre. Sumula di ka makas-asawa. Nagtagdan yung uso na. Ay, nakaluplax na tayo. Nakaluplax na. Ali ang kapot ka. Ang kapit ka. Ang mata matabakan ko na punting dati mungay ko ninyo. Punting best. Kumita ka. Ni Suling, ititagad siya mo dito yung ulo. Ah, sige. Unawa ko. Napanak ng basya. Complete tama na dati yan. Napanak ng basya. Kula na. Nalipatan yung lyrics. May naging tapos. Kas namin nalipugpong na Ay, kapangawan. ay, dumalan ka. Dumalan ka ito'y. Ay, yung naagtugaw ka. Tugaw. Bumulog kami man titugaw. Hanggang to, ang tugtugaw na eh. Balanti Balyes family sila kano talaon na eh. Bagadamatam igatangan ta kapay kano arak mo Wow, madamdama. may isang emperador lang si Dr. Wow. Ipusom. Hindi ni Adi ni Madam. ni madam igatangan marak na. Wow. Wing kano. Siya na tanang tugang pinagdarak mo. Ali tumugaw ka anay na Tugaw. nagsukir mo. Ang tugaw ka garaw. Sit, sit. Okay, play date. Okay, jump, jump. Sit, sit, sit. Ay, ako. Animal ka. Dati siguro, no aso dati agsaro. Siyempre nakot tanong. Dati yan. Makapal alkayeng. Apay ngayon, malagatan talakay. Laban mo ka garaw. Tingod. Ay, patay! Tapon na tatay ma. Agay. Eh. Inigamak ulo. Ay, loading. Ang signal bitaw. Ilisig ka. Tut. Inigamak ulo. Ay, ngul-ngul. Ang ikaw ang ulo na. Inigamak ulo. Ang ngul, na kami ng alas 12. Nigamak ulo. Ulo. Duldaw. Inigamak ulo. Iganamon ah. Wow! Inigamak ulo. Hey! Di ko na lagi kansyon, inigamak ulo, kunahan na ka imamag. Yan, basta. Ulitan ka. Apa mo may Ulitan paubuking niya ka. sa tasinitaw. Ulitan ka. Tanong pagdaraan na kasungaw. Minulit mo. Inigamak ulo. Nay! Maming sampay, mabitog ko dati, makukot na kasla ako ah. Magkarit mo! Inigamak ulo. Stong ay! Ay, bye-bye. Mahina. Inigamak ulo. Ay, bye-bye. Wow! Inigamak ulo.
Kaya yung mal. Ikaw, basta nakapingar mo ingay. Hindi natin ba pati ulo ni Uncle? Ayay. What? Ay, Inya ti babati ulo. Inya ti babati ulo. Nya sumar ti ulo niya dati na dataw. ay muging. Muging, Oh, okay. kita yung muging. Inigamak mungkin. Ay, ang pinaramit mo, di ba? Kasi, hindi mo dadal. Inigamak mungkin. Ay, nababay. Inigamak mungkin. Ay, lagpang siya. Ay, adayo ka pa. Inigamak mungkin. Ay, wala na. Problema. Ingay, kakaasimot. Pagkaasi ko lang kagawa mo titiplak na tiplak tabuding ko. Stop. Inati ba patimuging mau? May sumarnaw. Kanya ngay man yung Data babati muging. Dako, hindi nag-imar pa tagong mo kas na palatang tinyog. Tulpa. Nag-imar di ka na palatang tinyog. Oh, itatayo ako. Itatayo ako. Inigamak ako. Ako. Aguray ka sunay. Ayan. Nagangsag. Mismo katatay. Napag ka nagpawi-aw. Punasa. Ang tita punasan ta, nagangsag Sino mo. yung nasa niingay? Ang tita punasan ta. Bade, nakaprihan nagtata. Nakaprihan ka. Oh, kadang mo rin ta punasan ta. Nakaprihan ka doon. Mabalina. Kasano ka nga rin mismo na nakaprihan ka? Kasano? Sige man. Ayaw mo iwawa! Kaya makakita tang tatag. Kasano? Ay, nakakasasama kasi. Ay, sila. Saan mo iwagwag mo? Kasama mo wagwag mo. Ay, pagtingni. Kasano ka rin? Luwagwagam kasano di ko nam. Ano ilang taon? Kasano ka rin? Titay ako. Ay, tuwaw ka. Inigamak agong. Agong na kalugong. Inigamak agong. Agong na kalugong. Inigamak agong. Una na. Inigamak agong. Agong na kalugong. Ay, ikaw mga pitik! Mabitong ko dito yung kitaan, makukrod na kalauaw. Ada ano butag mo? Oh, kaya mo orno nga di butag ko ta sinam. Isang ko mo ano balato. Inyati ba ba agong? Yeah. Na ina tulong. Inya ti babati agong. Ang na paling tingiwat. Ang mabalay na lang ang kawalan dating iwak ka. Check mo tayo kayo nagtatayan. Makagat di marunrunod ng ipong mo tiwak ina. Hindi kayo ni time. Titay tilig ni nagtirsan lati barbas mo nagimang nga iara ba yun? Mayatan. Nakinting nga barbas ayan nakapuros mo ting na amin. Nagimar pa dati bibig mo ni kaslaki multi manok. Itig ka maktime. Ay mababailan. Itig ka maktime. Ay mababailan. Itig ka maktime. Ay adayon ng ay ayatay. Itig ka maktime. Nagpirugod ka! Nagpirugod ka! Siya tumay na igaw kay kakinang digong mo. Tala na yun nga. Magitilig mo. Ay, sugar na dito. Ay nangarot ti babati tilig mo. Wal. Ate nga, ito. Itoy. Tanungan niya, ngam mo. Naiinala kayang ka nagsasanga taur mo di ka pa mo party magpagin. Tengel. Inigamak tengel. Wow! Ay, kaya tatang malaban. Inigamak tengel. Ay! Ay! Pag-ilang. Inigamak tengel. Ay, mabalaman. Nagato kami na ipay puyot mo dahil pa. Stop, stop! Abay kami pagkalup suling! Makabalis ka! Alas ka mo! Animal
sultupot ta kararuan. Oy, maday, madim sulsultupan, maparutot ka. Uto-uto ka mo tala, lakayang ka. Nati babat, nangarong ti karabukog. Dini dato. Datoy barukong, datoy pagbibiyag ti ubay. Kumadal ka. Di tayong barukong. Pinapamayak man na kita kukunti sa akam niya. Nagdasak ka. Pas kalubiso ko lang. Di tayong barukong. Nay, iyeng, ang pili kayo na kaya Ayeng. mo, petroleum jelly, tire black. Petroleum jelly, tire black. Kandawan ka ni Kate. Awatin ti kalarwa ti kapsat ni apin mo sa inani ay sapay lang ko latot kasaya ti pakay karyang ayeng. Nakabarikot ti kalarwan ayeng. Inya di ba mati barukong dito, di ba? Barukong. Kitaon di barukong ningi. Tanawang mo tanong kang alugi. Kitaon, nakarga na. Upang aguyod dakaw eh. Inya karga, inya kulay di mungay na. Kasano nga magiging yung barok na dapat tikuban na. Alang kang aglabo sa. Iktatag ningi, pakitag ningi na. May pagpakita di kamera. Ang kang alugi to yun, upang aguyod dakaw eh. Inya kulay di mungay na. Kulay di mungay na. Nakulay di mo nga ikaw. Kasama lang yung kulay yung dati. Kulay di dati. Naligan ka tungtung dakaw. Ate Ay, kita di tayo yung barukong. Akalayay, nung niya tinaramin ko ta barukong ko, isumad di barukong, di aramigan di barukong namin ah. Asos, nagtinadaktal ni Tilmon na likas Inig lang. ka magbarukong. Pauyasam. Pauyasan mo't ah. Inig ka magbarukong. Ay. Inig ka magbarukong. Wala na mga sumot. Ikaw nga nakapasalan. Nay, ay pangking tilaban ay iyay. Naligang ti mabibitay, nasa kitipus aw. Banyang. Wan, kas nagpuspus ti yung gramaso. Inig ka magbarukong. Sa pulaw. Wow! Pati ka kasbay, kasbay niya. Inig ka magbarukong. Wow. Ay, mga bainan. Inig ka magbarukong. Asos! Inig ka magbarukong. Yung. Asos! Kinaut-kot barukong. Oh, tao. Pauton mo tanay. Anak tupay ng gitin nga. Oh, tao. Kauton. Kinautkot barukong. Ha? Kapitong mau. Awan di bain-bain. Kinautkot barukong. Kamain na di bakla. Oh, ay baba. Ano pa? Adamay. Kinaut ko pa di may isa nga baruko. Kinaut pa di may isa. May isa tanong ko nga panis. Sa imara, di pa nang damini na buhay ka. Damay. Kasimple na untog mo dataw. Inapros ang baruko. Kuna na. Apros. Inuwak barukong. Ungo. Ada naryot pinya maure ka Inuwak na. barukong. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4. Ano na magputikutan yung ubot ka? Nalimitam. Magang salmas. Ayeng. Ano bang sana mo? Pag wala magputikutan yung ubot ko. Kasi nga talaga ti purpose medyo tanong ang kamakaangas. Wen, kaskas ni lang Ang nga tungtong ka ni barbarikot Manang. ka. Talaga nga biidom men. Ito man haday. Isungarod nga yung kasi ka ti purpose may itap no mabitag yag mo. Wen. Ingat ti babae ti barukong. Datoy nasakit no nalang ni Ace. Ay, Rosok. Ruso. Uy, very good, Ingat ah. ti Tagalog ti Ruso. Sikmura. Sigmura, wow. Ingat ti English ti Sigmura. Ibikasin ka na. Ate English si Sigmura. Ibikasin. Datoy Ruso. Ti Tagalog na Sigmura. Iti English na in the sun. Pwede na sa In the Father, in the Son, in the Holy Spirit. So, nga English ti Ruso, in the sun. The Father, the Son, Son. the Spirit. The Son. Ang
tigasin. Well. Ate tayo ay Hindi kasi, game pang-agasan. Well, pang-agas mo, mangisurong ka dito. Init ka makidasin. Pagina, tama po natin. Pinyato. Kita man datarusok mo. Animal ka, kas napitsok man o. Nag-iwan na sa pawang papaya. Init ka Makrusok. ay mababay na. Init ka makrusok ay mababay. Talan. Hindi ka makrusok muna na ay agay yung kapay. Narusok, tinustungan. Ay mababay na. Inya ti baba ti rusok mo. Pantay mo nagbabay na tayo igaman na ka. Dito, inya mo ti baba. Dato niya daabok na dito. Pusag. Pusod. Win ay kilabang kami ang kilabang. Nautog mo takarkarpam. Di tatayin ti pusag. Tatayin pusag Kita mo. man na pusod mo. Nagore kayo na mga marunggay tayo tugkal ko abugbog no bigat. Kaya ka na. Kadagdagan. Apo minatayan tumawa taman ti Irik. Papilanan mo. Itugkal ko tayo mapalabas talungal daw bunubun dato yun. Akal, pati tulwang dati dagamo. Uy, napaw. Dito tayo. Akal, ay natin sa katidugan ng ramay mo. Di katindugan, iso ikot-iko mo may kawang mo. Siyempre ma, Data. Puti-putong mo, di pusog ni Ingeng. Nakalaspot na pusog mo. Apay yan. Nakadumo, tikwanan eh. Nakita yung rabot-rabot na. Data, at abuok nga data suling, titawag na dito yung karog. Kapit ka raw. Karugtong ng bulbol. Ading ilay, ading lalaki ni ading mo na. Na? Lalaki ni ading mo. Ay, nakam mo. Kapit magmugto ka. Well, Kapit kami tayo bagang malalaki na aling na. game pusod lang. Ah. Nakadungo. Nakadumo. Pinataman yung pusog mo nga nakadumog. Oh, nakadumog mo. Amo mo ti ating mo. Nya. Bakla. Kaya nakatamad. Antol. Dati ka nagkalan isong pagputiko mo Among agputi ko. Ang tagsukay. Ewan na. Muna. Pilaw. Agkuti-kuti talaba. Wow, kas yan. Inig ka Magpuso. ay maba. Ibay-bay pa. Iba magpuso ka ay maba. Tutok mo. Inig ka magpuso. Inig ka magpuso ay maba. Guston ko na naman. Tilbon kas lalabaabon na baka. Saan mo lang gutog ka ba niya? Inya ti baba ti puso. Inya ti baba. Makatulog. Wala na maamag. Animal ka! Animal ka! Bilaw! Alay, Adam! Mamak na natin nahilig ti ubod. Dito tayo tapos ungan Ay, ti tayo pusong. Alwa, Adam! Narigat nato yung matukpul dati adog sa amin. Agsangi ti garrita tani ang makalako arak ko. Ay, ti Iti tayo puso! pusong. Angkol! Awan din na yung ulo na! Amuan takas yan! Awalan, ay, ti tayo pusong. Iniga! Aguri ka sila pusong may sadangan lang na iso. Ay na, madarong kumalangan ng dati boundary. Bantari tayo! Boundary ti Balunggaw kay Rosales. Uy, nakataw! Nagtaktaw! Kailangan titugi ti Rosales. Kasya kadaktaw! Haan, Nyangal! kasjay karugate. Di na tayo pusaw! Ay, di tayo pusaw. Iniga magpusaw! Ay Pusong. na ba? Pusaw! Pusaw! Haan Damak pusong. Pusong. Alin ka naman asam, nagtulog ka mo. Ay mama! Kasyan! Kasyan! Animal ka mo, pitig saan, makasiswak, patalas pa ka utang. Iniga magpusaw! Pusong. Ay na ba? Bahina! Patalas ka pigsaan. Ibitog ko kinyang dako. Inig ka magpusong. Kasi tayo magkaya pusong. Pusong ditungtungan ito ba alis susaw? Data ka kinaugtog mo, di ka mo nakaasawa. Inig ka magpusong! Ay mama! Animal ka kasi ni tatay po mang bababoy ka. Ang
may kasama po kisi tatay ko. Kasday mo ti ango na. Abay, ni Tatay Bor, idol lang mo ni... Wan, kaya mo makita ni tatay ko. Idol lang mo ni Rod Stewart. Wan, Rudy Stewart. Ay, kaya mo niya, have I told you lately that I love you? Ay, kita na. Oh, naglayas. Ay, idol mo ajay. Karurupa mo ni Stewart. Ay, Stewart. Ay, ko to. Oh. Ay, persinda rin nga. Oh, dati pa, iring tayo pa nato. Sige. Ringin tayo pa. Sige, ito yung kayong tinga. Oh, guys, umaputak. Sige. Naka. Ako ilaya mo mo pa. Laya mo. Duwal, ano na may maya. Wan, nalawag kami datoy. Among, naputon tita kulap mo ang kasta. Dapat paglugnakan mo ang na. Mabalik ka pa yung umunog di. Oh, anya na ganang. Iyeng. Ayay! Ay, Mabalik ka pa yung umunog dito tapos uminom ka tubay to yun. Wan, natalamisaan na. Tatugaw na pa yun. Animal ka, nalawa datoy. Nakatage na yun. Wow, bitch resort! Alay, Sige. Inig gama. Ako ikaw, ano umikot. makibiyangon? Sige lang nga Wala nga babalik, siyempre babae. Babae, ah. Ano balikin niya, tabakla. Ipersinda rin. Wan, kantaan ni madamdaman, o kaya mo kantaan mi pwede kwa. Di pinunar nga biggang. Tama. Manaktak ka mo, mapanaw! Teka, ulitan! Ay. Inig ka magtingan, ay di Inig ka Ali ah! Ano mo biting-bitinan? ay di makakal. Ay kapwa, inig ka magtingan, ay di Pastor! Inig ka magtingan, Inig ka magtingnan. Ay, lintugon ang Angkol! Nagkasakit mo siguro nga guwito! Pinagpapapagiguiter mo. Hindi ka gumatakabog si sila eh! Wow. Tumarong tarumpos! Ayan na apo. Mamamamamam. Ay, palakpakan tayo ulit. Ayan, sabay tayo lipasan. Aghay ka man pa di YouTube video tayo. Tama palabas ni Manong Aldaw. Ada di kanton YouTube. Ayan. Dadi di kamera ni. Oh. Pala katama. Nyagan! Ay, ulit sa baki. I'll never seen the rain. One, sige laro, tay tulog na kan. Tulog na ka. Ayan, tatay kuya, iyeng, sinuntuda ka ijay, tatay tulog na kamot lang. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw, kini kuya iyeng, tay tulog nen. Dagiti mga yat apo nga makipagtulog, ijay kayo laang likod. Ako, uy, ang talabot ka, tay tulog na kapay. Ijay tumulwanan na tay, ijay pagbinta kang tiinit. Ayan, ano, mag-iyo ka kanya ng kalayeng. Ayan, magpapatagilim ka lang ha. Matigal pang pakitawin no, ang papaango naman ang buto kami. Ang tamang medyas, ulos, ngayon pabalon me, talo di ka kalang minon, tigiyahin. Ang dapat, tiiyatan mi, nga kananayon, nga harap, nga tupay ko, nga hindi ka nga kalalya. Hindi na kaya mo nga pabanglo, ipabalon ni Mutang. Ang dapat, itikwarta, itabulsa, tayong paglapabasahin nga dumanong ko sa Sapay ka kumata, nasaya at ipakay karyam manong ko. Kat, ne, pamilya niya iyeng, gagadain yun di manok, tanong makakulipagpagpay. Upeng, lisan nyo, tadakis nga may sakit dataw. Kayo. Iwaritan! Lisan nyo, may sakit dakas. Ayaw. Hindi naman nung ko. Ay, nabaratan kan tuman. Ay, son tinangkel tay ti ahas na manong. Have you ever Manong ko. Ay, naisala! Ay, sala ti bangkay.
coming down on a sunny day. Manong ko ay nauntog na di ka nalasatan. Have you ever seen the rain? Ay, salamat na! Suleng! Apa yan? Ipabalon nyo magkanda ito talong nga water jug. Ano ba nagkadidagan ng sildo ka na? Anong supply? Dahil na, kurang tikararak na. Sumano Uncle di request mo kantaan daw to. Ayan, thank you so much, Uncle. Ipabalon mo diatan na. Daatan mo. Wah, nakatingin ka lang. True, napipintas sa urukan na water jug. O, diba? Ang mat si ka water jug, dato'y mat Durabox, dato'y kasol. Alright, ayun, kakamata na po yung first set miningin. Hangkay pa ako ng awit at subli kami pa ako para po sa aming second set. Nakay may ikaw awit apot at ipay, tibungkoy, suling daw, span, kada kayo tangarabi, katkas lahalo-halo, umun-unong uming imas, rumag rabi, uming palakpakan tayo ng tiga suling. Dapat kiningin! Salamat! Lain pa! Thank you.